Hi, Rick. Hi po. Ayan, palakas lang ako ng boses konti, Rick. Okay, malakas na po. Ayan, better. So, sige Rick, kwentuhan mo na ako, love. Anong maipaglilingkod ko sa'yo at nagpatawag po sa Usapang LDR? Bago ako magkwento, tanong lang. Di ba ang unang huhugutan mo ng lakas ay pamilya mo? Paano kung yung pamilya mo unang nagpaghuho ng buhay? Okay, kwento. Sa pamilya kasi namin, may mga professional, may mga trabaho, may mga maganda yung tayo nila sa buhay. Mga pamangkin na pinaaral na makatita-titos para makamit. Sa madaling salita, ako yung naiwan. Pero may trabaho din akong maganda. But not good enough para sa kanila. Okay. For me, that's a challenge. Why? Kasi gusto ko ipakita sa kanila kahit na doon nung ibabaw. Kaya kung, actually may makapagsabayan yung makatulong sa pamilya na hindi naman good enough dahil sila yung maraming pera, tapos ako sapat lang. Ano? Porque ba ganun yung trabaho ko, tapos konti lang yung ibigay ko, wala ka na sa kanila? Okay. Ano bang nararanasan mo sa kanila to make you feel that way? Okay. Kasi, ako kasi yung tipo ng tao na every time may dapat salary na week, binibigyan ko sila ng food para yung kusang loob na share ko yung blessings sa kanila. Yung pala, hindi naman enough kasi pag nagbigay naman yung mga kapatid ko na much better para sa akin, natatabunan lang. Kaya nakakasama ng loob. Okay. Paano ba natatabunan? I mean, sinasabi nila sa'yo personally na, hindi, huwag ka na magbigay kasi nagbigay na yung kapatid mo o kaya nakikita mo ba na kunyari nagbigay ka ng pagkain, yung sa'yo isang tatabi, yung sa mga kapatid mo kakainin. Paano? Paano nila na ipaparamdam sa'yo na they do not appreciate what you give them? Actually, kinakain ako nila dito. Kaso pero pag dumadating yung time na sila nagbibigay, parang appreciation, mas nakikita ko yung mas more ba, yung masaya sila, yung kumbaga sa percentage yung akin 60, sa kanila almost 101. Teka lang, love, nakabukas pa ba yung radyo mo? Hindi na ho, malayo na po ako. Pero nakapatay? Bukas po pero malayo naman ako. Lalayo na po ako. Hindi, pakipatay, love. Oo, pakipatay talaga. Nag-feedback talaga ako, see? Okay, hindi na po. Di na. Hindi, meron pa rin eh. May hizing pa rin ako eh. O, sige po. Okay na po. Okay. So, itong sinasabi mong appreciation, di ko kasi nagigets eh, as to paano mo nararamdaman na hindi ka nila na-appreciate. In what way? Kasi sabi mo naman, kinakain naman nila, nag-thank you naman sila every time na may binibigay ka, tama? Tama. Kasi po, parang yung thank you, parang sabihin lang sa akin, salamat. Pero yung parang bang sa anong ngiting aso, parang ganun. Okay. Kaya lang, kumbaga, kumbaga, ito'y kasunod lang ng naranasan ko. Sa trabaho naman, kaya yung tinatanong ko sa iyo, sa pamilya ba, tapos yung kadugsong. Kasi kumbaga sa akin, parang yung double impact. Kasi trabaho ko ganun din. Yung kahit gaano ko kabait sa mga kasama ko, kung gaano kasama, they even recognize me, my existence. Kumbaga pag nakita yung mali ko ni small thing, wala lahat. Okay. Yung bang nagkamali ka lang ng konti, nasilip na nila lahat yung kakulangan mo, yung, kumbaga,
binibigyan mo silang advice in a good term, but akala nila pakailamero ka lang kasi wala kang kwento, yung akala nila pinapakailaman mo na lahat ng buhay nila. Okay. Love, ganito, no? In any place you go kasi, kumbaga, kung isolated lang to sa family mo, mararamdaman kung baka nga may nararamdaman ka sa pamilya mo or baka may pinaparamdam sa iyo yung family mo. But the fact na up until your workplace, nararamdaman mo to, do you see something in common? Meron ka bang nakikitang isang bagay in common? Anong meron? Yung sobrang No. Anong meron doon sa dalawang yun na in common? Doon sa workplace mo kung saan nakakaramdam ka ng ganyan at doon sa bahay mo na nakakaramdam ka ng ganyan. Alin doon ang pwedeng mag-connect doon sa dalawa? Yung work at yung bahay. Sino po ang in common? Yung parang iniintindi mo sila. Yung ganun. No, ang in common ay ikaw. You give your best. Love, no. Ang in common ay ikaw. I'm looking for a connection doon sa dalawang lugar. Kasi parang ganito yung love no? Nagalit sa akin yung isa kong kaibigan. Hindi ko naintindihan kung bakit. Lumapit ako sa isa kong kaibigan, I did the same thing na ginawa ko dun sa isa kong kaibigan, nagalit din siya sa akin. Hindi pwedeng yung dalawang taong yun may problema. Kasi bigla lang silang nagagalit sa akin. There's something wrong in what I did. I'm not saying that this time around may something wrong in what you are doing. All I'm saying is, maybe you are seeking for a validation na dapat hindi mo ginagawa. Like for example, kasi to, love, ito example lang to, Rick, no? I know what you feel, na feeling mo kasi you are not doing enough, you are not giving enough, you start comparing yourself with mga pininsan mo, mga pamangkin mo, angkan mo, you start competing with them in your head And in your workplace naman, you are starting to seek validation from people. You want to please everybody. Gusto mo okay ka sa lahat ng tao. And then kapag hindi mo nakukuha yung reaction na gusto mong makuha sa kanila, question mo yet again yung sarili mo. So maybe the problem here, Rick, is that those people do see and appreciate you, but you, Rick, do not appreciate yourself. Ikaw mismo ang hindi nakaka-appreciate sa sarili mo. Ikaw mismo ang nagda-doubt sa sarili mo. Kasi sa totoo lang, kung sa workplace nagkamali ka, tapos madami ka namang ginawang maganda, pero ang pinuna nila agad yung mali mo, it's just but normal, Rick. Even here in our workplace, it works that way. Kasi business is a business. Tapos workplace is a workplace. If you failed professionally, don't take it personally. That's how it works sa workplace. Pagdating sa bahay, of course, hindi naman lahat ng ibibigay mo, bongga yung appreciation nila, hindi naman lahat ng ibibigay mo talaga, makukuha mo yung para silang bagets na first time nakakuha ng ganun. Especially kung sa kanilang, sa nature ng angkan ninyo, na sabi mo nga, quote-unquote, mga professionals, malalaki yung sahod, it's just but normal na nagbibigay kayo ng mga kung anik-anik. Maybe, iba yung ina-anticipate mo kasing klase ng pagtanggap sa'yo. Pwede ko rin po bang sabihin na kaya rin siguro ganun yung nararamdaman ko kasi hindi ko naman naramdaman din yung pagmamahal ng nanay at tatay ko since na nairin nila ako. Okay, that's kasi Rick, yung ganyang salita, it's a bit too subjective Kasi the fact na narating mo tong narating mo ngayon, why subjective? Hindi, I mean, Rick, ganito, no? Narating mo tong narating mong to, kung ano man yung meron ka ngayon. Kasi po, paano mo to narating? Ginawa ko siyang sa hagdanan, yun ang ginawa kong stay para. No. Sinong nagpaaral sa'yo? Pinag-aral nila ako pero pinagsikapan ko kahit ayaw nila. Pinaghirapan, bakit? Pinagtrabaho ka ba nila? Pinaglinis ka nila ng bahay para may pang tuition ka? Pinagtrabaho ka ba nila sa talyer? Pinagtinda ka ba nila ng balot sa labas? Hindi ko. Anong ibig mo sabihin pinaghirapan mo kung ano yung pinagpaaral niya sa'yo? Because I studied in Southern Luzon Polytechnic College, formerly Southern Luzon Polytechnic College, Sokban, and now Southern Luzon State University. Oh. Ano meron doon? Kinontra ng
nanay at tatay ko dahil ayaw nila. Pero sabihin ko sa iyo kung bakit. Kasi nandun ako sa ikatlong lahi eh. Ano? Ikatlong lahi. Ano ikatlong lahi? Love, ang dami mo kasing insecurity sa sarili mo eh. Gino-justify mo yung feelings mo eh. No, I'm not saying... Bumalik tayo dun sa pinaka-basic na tanong ko sa'yo. Sagutin mo yung pinaka-basic na tanong ko sa'yo. Paano mo sinasabi na pinaghirapan mo yung pag-aaral mo? Kasi nga ho, ayaw nila akong papasukin. Pinapasok nila ako. Nagtatay, kahit malabo yung mata ko, kahit gumagamit ako ng lampara. Hindi ba hirap yun? Pero pinag-aral ka nila, love. Pero naghirap din ako. Bakit? Akala mo ba kami? Hindi kami naghirap? Utang na loob ko ba sa pamilya ko na paralin nila ako? Ay, ingrato naman pala to. Pero totoo naman na, di ba sa batas naman natin na hindi ako grato. Ano naman sa batas natin ng magulang ay kailangan paralin. Hindi lahat ng tao may kapasidad mag-aral, Rick. Yung iba, privilege na yung mag-aral. No, nakalagay sa konstitusyon na kailangan pag-aralan tayo. Oh, wow. Hindi nga lahat kaya, Rick. Hindi Kaya lahat. nila. Hindi ka kasi nakikinig. Kaya nga nila eh. Wag mo akong bastusin! Ikaw yung tumawag sa akin! Wag mo akong bastusin! Pinakikinggan kita! Walang nakikinig sa'yo sa bahay mo! Hindi kita binabastos. Sinasabi ko lang sa'yo. Wag mo akong sigawan! Hindi kasi pwedeng ikaw lang. Ang nakikinig, dapat makinig ka din. Ay, ayos ka naman, kuya. Kanina pa ako hindi nagsasalita dito. Nililinaw ko lahat ng bagay sa'yo. Ano? Love, kaya ako nga programa, di sana programa mo. Kung kayang-kaya mo naman... Kung problema ko, huwag kang makinig kung problema ko din. Oh, fine. Bastos ang puso. Kuya, tandaan mo, ikaw tumawag sa programa ko, may pa-please-please ka pang hayop ka sa cellphone. Ang kapal naman ng pagmumukha mong sigawan ako sa programa ko. Kung ganyang kakagaling at ganyang katindi yung tingin mo sa sarili mo, hindi na ako nagtataka kung walang taong tumatanggap sa'yo. Pinainit mo yung ulo ko, bastos ka. Ang ayos-ayos kitang kinausap, hayop ka. Kakagigil ka, kuya. Ingrato. Responsibilidad naman nilang pag-aralin ako ah. Wala naman tayo doon, kuya. Responsibilidad talaga nilang pag-aralin ka. Pero kung ganyan yung ugali ng pinag-aral nila, sana hindi na lang pala. Maraming tao dyan, kuya. Nagbebenta para makakain. Nagbebenta para makapag-aral. Sinasabi mo pinaghirapan mo, yung pag-aaral mo. Kuya, working student to. Full scholar ko pa. Kahit kaya ng magulang ko yung wantong tuition ko. Kaya wag mo sa akin sasabihin hindi ako marunong makinig. Ang hirap kasi sa'yo, porket may nararamdaman ka, akala mo tama ka na. Bago ka pakinggan, kuya, matuto kang makinig. Nililinaw ko nga lahat ng anggulo ng storya mo. Kasi galit na galit ka na eh. Kulang na lang hamakin mo yung pamilya mo eh. Kung ganyang kasama yung loob mo, bakit ka naghahanap ng validation, Chong? Bakit ka naghahanap ng konting pag-aamot ng pagmamahal sa kanila kung galit na galit ka naman pala at lahat naman pala ng narating mo sa buhay dahil sa taglay mong galing? Hindi mag-isa ka? Kuya, ingrato ka kasi. Yan yung tanggapin mo sa sarili mo. Ingrato ka na, entitled ka pa. Kapal na mukha mong tumawag dito para sigawan ako, Chong. Lagay mo sa lugar yung sarili mo. Matuto kang rumispeto ng tao. At kung tatawag ka sa programa, any advice program, Chong, kung di ka marunong makinig, kung hindi ka handa makarinig ng katotohanan, huwag ka nang mag-try. Bibisitin mo lang yung kakausapin mo. Kapal na mukha nitong hayop na to. Kapal na mukha mo, Chong. Sigawan ako talaga sa programa ko. Ginigil mo ko, first caller pa man din kita. Basahin na natin mga comments sa Chong. Ayoko na magtagal sa storya mo. Oh. Ultimo mga listeners ko, lang pakialam sa'yo eh. Oh. Ni walang comment tungkol sa'yo, kuya. Huh!
Grabe si kuya, nakaka-high blood, DJ Lala. Promise na high blood talaga ako na alam mo yung naiiyak ako sa galit? Ganito yon, ganito yung feeling. Kung ano pinagsasabi mo, Diyos ko Lord. Sabi, grabe DJ, gulat me kay kuya. Alam na natin DJ kung bakit hindi siya natatanggap ng iba, even his own family. Kawawa ka naman, ang dami mong galit sa katawan. Di ka magiging masaya sa buhay kung hindi mo kayang makawala sa mga galit na yan. Kuya, remember what I told you. Kakalma ako I'll give you some sense. Maybe some sense can get into your thick head. Sabi ko sa'yo kanina, if there's one thing connecting those two worlds together, it's your insecurities. They do appreciate what you do, but you do not appreciate yourself. And you start demanding validation from people. You start demanding appreciation to people. You start demanding people to listen to you as if they have to. Kuya, they don't. Hindi lahat ng tao ihihinto yung buhay nila para makinig sa'yo kasi ang sama-sama ng loob mo. Hindi yun ganon. You have to stop asking for validation. You have to stop asking for appreciation. You appreciate yourself. Hindi lahat ng gagawin nila titignan mo ding mali. Kasi whatever it is na sa tingin mong ginagawa nila sa'yo, you are doing it to them. Hindi mo din sila na-appreciate. Ang nakikita mo lang sa kanila, yung mga mali nilang ginawa sa'yo. Pero lahat ng magandang ginawa nila sa'yo, you did not appreciate. You claim it as if ikaw gumawa ng paraan para makapag-aral ka. Pinaghirapan ko yung pag-aaral ko. Bakit? Sino bang hindi? Kuya, yung iba nga na bata nagyayapak, bundok sa bundok, makapag-aral lang. Pinaghirapan din nila yung pag-aaral nila. Sinumbat ba nila sa mga magulang nila yon? Nakarapatan yung pag-aralin ako, bakit hindi ako nag-aaral? Nasa batas yun, di sana lahat ng magulang nakulong. Kaya nila. Kaya nila akong pag-aralin. Kuya, wag ka masyadong self-entitled. Wag. Walang taong magtsatsagang makinig sa'yo. Kung ganyan kagaspang yung ugali mo at kung ganyan katalim yung tabas ng dila mo. You don't know how to listen. Even if it's for you. You are not ready for the truth. You are not ready for anything. Sinimulan mo agad ako Di ba dapat ganito, ganito, na ganito? Bakit ganito, ganito, ganito? Askad. Kuya, yung ugaling magaspang walang nararating. May mga tao nagsimula from the bottom, they reached the top. I started as a crew. Service crew. Now I'm a jock. So don't ever tell me na hindi ko alam yung pinagsasabi ko, kuya. Baka hindi mo kilala kung sino yung kinakausap mo. Call another show if you must. Pero you'll get the same reaction. I guarantee you that.